sugar at oil. Siyempre, may kasamang water. So, umpisahan agad natin. Sa pag-steam. Ayan na 10 siya, to 15 guys. minutes. Ready na. By the way, may itrinay nga pala ako dyan. Yung naiiba dyan na chocolate. Nilagyan natin ng twist. Sinamahan natin ng chocolate flavor. Or jam. Ayan na, guys. Thank you. Almost mga 8 minutes na siya at ganyan na siya. Basta.